Hello everyone. Hello. Ayan. Sige. Okay. So, magtuturo ako ng Figma to people and ayan. Sige na. So, nagre-record na si Richard. So, hello everybody. Um, so, magtuturo ako on how to use Figma and use essentially mga essentials, para magamit din niyo siya. At the very least, you will be able to make memes in Figma. And at most, you can use this as your place where you can actually work. So I'll just show you yung parang meme testing ground ko. Like puro puro kung ano-anong kagaguhan yung nandito. Ayan. Ayan, mga ganyan. Mabilis ka makakagawa ng meme, tapos copy-paste mo lang, ganyan. Yeah. Okay. So, sige. So, before I also continue. So, I am assuming that everyone here is either just here for the lols or kung makikisunod kayo, meron kayong Figma account. Kung wala pa kayong Figma account, go to figma.com. Tapos, excuse me. Tapos, pumunta kayo dun. Ayan, figma.com. Either use your Google account or Google email or gumawa lang kayo ng account. Kasi meron na kayong Figma account. Hooray! Tapos free lang naman siya. Normally, ito yung makikita ninyo pagpasok, though siguro walang laman dito. Tapos, pwede na kayo makapaggamit ng mga files. Mamaya, isi-share ko itong file na to. Pero for the sake of hindi mo na magulo, hindi ko muna siya isi-share. Tapos, ang tawag dito, I guess, show of hands or hindi ko kayo makikita. Pero, comment na lang kayo, mag-send kayo sa water cooler, magsabi kayo, marunong na ba kayong mag-Figma or hindi? Um, like, sabihin ninyo, ayan, showing hands. Salamat. Or magsalita kayo, please. Samahan ninyo akong magsalita dito. Can you Figma? Ayan, yes or no. So, by being able like to answer that question, parang bare bones is kapag nakakagawa kayo ng mga elements sa screen like ganito. Tapos yun, essentially. Pero kung hindi, para daanan ko na lang din yung mga different things that you can take note sa screen. Tapos gusto ko lang malaman kung XD noob, but I know Figma. Ayan. So, maraming mga nanggagaling. Oh, ayan na. Oh my God, pumapasok na yung mga tao. Hello! Hello, Pink Cat. Hello, everybody. Sabihan nyo ako, nakikita ninyo yung aking screen. Watch my stream. Okay. So, using Photoshop for apps, but I want to use Figma for a long time na. Marunong i-open sa browser. Ayan. Ayan. Okay din yan. Can you Figma? So, maraming nakaka-yes. Ay, hindi. Hindi pala. Si Ray lang din pala yan. Still paying for Adobe. Okay. Sige, sige. Okay. So, sige. So, okay. Since more or less familiar na yung mga people, at least yung mga sumagot, marunong sila with Brand X design tool, pero hindi pa Figma. So, sige. Hindi ko na kailangan daanan yung mga parts, pero ang tawag dito, siguro explain ko na lang kung ano yung mga parang essential stuff na nasa Figma mismo. So, surf with Pubcon. Ariel, 7.5, 750. Okay. So, sa Figma, so first, yun, it's on the browser. You don't need to have a Mac to be able to design. And ang nasa Figma din is you can design and also prototype at the same time. I will show an example. This is something naman na I've already asked permission from my client. Pero basta this is like a thingy na I designed for ADB. Tapos ginawan ko siya ng prototype. So I can show this naman para just lang a demo. Tas ito din actually yung ginawa ko nung si Sam. Ewan ko nandito si Sam. Nandito pa siya? Wala. Pero parang nagtanong kasi sa akin si Sam dati about some component stuff. Um, Pinakita ko to sa kanya.
So, anyway, ito na lang din yung magiging parang main reference ko to like showcase ano yung mga kaya ni Figma. So, yan, kita natin dito, you already see na meron parang mga mockups dito sa canvas. Yun, dito tayo sa design tab. So, itong sidebar na to pala is like contextual siya based dun sa naka-highlight sa taas, dito sa may upper right. Na-annoy pa ako. Ba't ka na-annoy, Ray Coco? Share nyo na lang dyan. Pero sige, I'll go back to what I was saying. So here, mostly, yung pag nasa design tab ka, may kita mo lahat ng mga design-related properties ng canvas, or if you click something, you'll see the design-related elements, or rather, yun, design-related properties for that particular element. In this case, kung kunyari gumawa ako ng rectangle, dito muna ako sa clean slate ko. Kung gumawa ng rectangle, makikita ko, okay, nandito yung position niya, nandito yung width, height, nandito yung rotation, kung may round corner siya, corner radius, ano yung layer options, whatever. So this is familiar to the people who have used Photoshop. I think, I guess meron din ito sa XD kasi nga, well, Adobe. Pero basta, if you've used any kind of design tool before, they use these naman. So, it's very familiar. Nilagay na lang din ni Figma here. Tapos, nandito yung fill, yung stroke, yung effects, pati yung pag nag-export mo, kung kunyari gusto mo i-export tong gray na box na to, excuse me, nandito din siya. Yung prototype tab naman, if I go back to dun sa sample naman na mock-up ko, if you go to the prototype tab, pinapakita naman niya lahat nung tawag dito, lahat nung stuff for prototyping. So, contextual again. Dito pinapakita, anong device mo gustong ipakita yung prototype mo. So, I have it as a custom size kasi this is usually reserved for kung gusto mong may frame, quote-unquote frame, yung iyong prototype. Kung gusto mo makita siya sa iPhone, gusto mo makita siya sa Google Nexus, ganyan. Nire-record siya, Mio. Nag-record na si Richard kanina. So, yes, nire-record to. Tapos may iPad, tapos pwede rin na custom size, either if you fit mo siya. So, yun nga, in the context of browsers have a set viewport width and height. So, that's what I set here. Tapos you can set the background of the prototype and change it. And then ano yung starting frame niya. If you've already set up this mumbo jumbo of everything dito sa prototype mo. So, okay. And then inspect for the developers here for your admiration, for your appreciation. That's the word. Dito nyo din makikita yung mga um tawag dito, properties na specific to your needs. In terms of handoff. So technically yun nga, if you need help in convincing your boss, your teammates, your friends to jump to Figma from brand X design tool, whichever design tool that is, just let them know na everything is here. You can design things, you can prototype things for whatever, from whatever device, from the littlest of screens, Apple Watch, to mobile, to tablet, to bigas, TV, or monitor size stuff. Pwede nyo siya i-design dito. Tapos pwede nyo din i-turn over, share nyo siya sa mga devs, makikita ninyo na meron dito CSS, na mga properties, meron dito for iOS, meron dito for Android. So far, alam ko naman na yun lang naman yung mga parang common na tino-turn over, mga needing of turnover. So, if I click like a particular element here on the sample mockup ko, sige, ito na lang, para hindi naman ganun ka-conspicuous. Okay. So, eto kunyari, yung yung sidebar ko, yung navigation ko sa ginawa kong mock-up. Nakikita natin dito, meron siyang mga properties here for inspect. You can get and copy the properties here na width, height, kung ano yung measurement niya dun sa top, dito. So, pag pinaste ko siya, ganyan yung itsura niya. So, it's set to CSS, I guess. Yan. Parang tapos color, shadows, etcetera dito din. Tapos yan, pwede mo copy. Kung iOS person ka, makikita mo nandito siya. Android, ganun din. So, yun. I haven't personally heard of um
dev siguro if ever ano yung kung meron kayong any negative comments in particular for the inspect element kasi so far puro designers nga lang naman din kasi yung nakikita ko and usually I think naman na may usapan na between the dev and the designer kung ano yung mga kailangan ni dev na ibibigay ni designer. So, yun. Share nyo na lang din siguro if ever. Baka pwede namin din na-raise sa team. So, yun din pala. For me, I am a Friends of Figma Philippines person. Oh, hello. Sorry, pa-mute lang po. Ayan, thank you. Ayan. I'm a Figma community advocate, but I am not doing this for them. I'm just doing this because I just wanted to share. I just wanted to do this the workshop for you guys para matuto naman kayo. Ayan. Okay. Oh my God. Hello? Hello, hello. Naririnig niyo pa ba ako? Okay. Kasi medyo weird din yung internet dito sa amin eh. Okay. Not doing this for the sus. Okay. Excuse me. Okay. So, ano yung pwede mong gawin sa Figma? So, here, I'll just turn your focus dito sa may, or I'll just show you dito sa taas etong mga um, tawag dito, tools na 'to. And siguro share ko na din pala yung link sa inyo. Para dun sa mga taong marunong na, pwede silang maglagay ng kung ano-anong bagay. Please, safe for work lang yung ilagay ninyo dito sa gitna ng screen. I-share natin 'to sa mga bata na nandito sa possibly nasa server, mga isip bata na nasa server. So please, wag kayo mag-share ng mga kabastusan. Keep nyo yan sa sarili niyo. So para mamaya mapakita ko din, ito din pala yung isang benefit sa Figma is you can well, essentially, like, work with multiple people here in the file. So, ayan. So, nakikita ko kayo, pumapasok na kayo dito. And this is something na as far as I know, oh, wala sa ibang tools. Sorry, Carlito, I hear myself from your mic. Graphic design. Sino to? Si Carl. Sino yun? Okay. Ayan. So, yun din yung isa pang benefit sa kanya. So, if that's something that you need, then it's also nice. You can also hide naman din the multiplayer cursors. You can still see people that are, magma-magic lang tuloy yung nasa gitna. Makikita nyo na lang change siya. So, kunyari, kabind pala yung mute ko sa alt. Ayan, so kunyari, ayan, nag-change na lang siya. Pero alam mo na merong multiple people na nandito sa file. If na-overwhelm ka dun sa dami ng mga cursors na papasok dun, pwede mo naman i-off. Pero for the sake of may kung ano-ano lang nangyayari dito sa gitna, I'll just show it. Tapos, ayun, nakita ninyo dyan when I shared it, this is essentially parang Google Docs pag shinare siya. So, pwede mo i-edit kung ano yung anyone with the link or anyone invited to the file only. Ano yung magagawa nila? Can they view or can they edit? But dito mo din siya pwedeng iset. Tapos, I can also transfer the ownership to someone else. Yun. So, similar din sa how you share things in Google or something. Tapos, you can also embed your Figma prototypes or your Figma files in places where embeds are okay. So, we use that dati sa Jira. Ay, wala pala sa Jira na embed. Pero, we use yung Clubhouse na parang Jira. I embed it there. Sa Notion, ganun din ginagawa ko. So, handoff is also pretty easy kasi hindi mo na kailangan i-send yung mismong file. Oh my God, ano tong ginawa mo? Ano to? Ano yung laman? Okay, nilagyan. Okay. Ayan. Kita din yung mga names. Clubhouse, not Clubhouse, the Silicon Valley shit that you see on Twitter, but Clubhouse.io. It's a Jira thing, but slightly better. Um, yan. Tapos, okay. Other things. So, I'll go back dito sa may taas sa mga tools. So, you have the move and scale tool. So, usual lang din yan. Move is if you just wanna move stuff. So, I'll just borrow this kek. And then, scale if you want to scale things in proportion to how yung sizes niya. Ito naman, punta na tayo dun sa next tool. Ano ba yung tawag dito sa tools na to? Frame. Region tools. So, sa Figma, ang pinakamalaking thing for Figma or like Figma revolves around frames. So, frames. Kung nag-Adobe ka, that's artboards.
canvas, whatever you may say. Pero technically, itong buong 'to, this is the canvas and then you put frames on it. So, parang dun mo ilalagay kung ano ba man yung kunyari itong graphic design is my passion, lalagay ko siya sa frame. So, ngayon, it's now moving within the frame. Tapos, yun, parang puwede mo na siyang i-export, puwede na rin siyang element in itself. Um Tas yung frames kasi puwede mo rin siyang i-size based on, preset number of sizes dito nandito sa gilid. So, actually kung makikita ninyo din dito, meron ditong slide. So, puwede ka rin gumawa ng slide sa Figma or puwede kang gumawa ng magazine siguro, magazine designs or maybe a Twitter post, a Twitter header, whatever na stuff sa social media, puwede mo siya i-post dito. Tas meron din for Figma specific stuff. Okay, pero if not, then you just, make a frame and then, nandito na siya sa loob. Tapos, next tool is yung mga shape tools. Um, this is just very straightforward, I guess. And through the course of teaching this or like showcasing yung kaya ng Figma, I will not always open this menu kasi I'm a keyboard shortcuts user. Pero I'll just say na lang kung what I'm using if ever. May mga taga Canva ba dito? Tanong ni Ray. Magsabi na lang kayo ng yes or mag-chat na lang kayo sa water cooler channel. Meron? Or kung nagamit niyo na yung Canva, oh my God, UV Express playlist, may dumaan. Okay. May may biglang dumaan sa ng screen ko. Okay. So, sige, okay. Next tool, pen, pencil. So, ang pag nagkaiba lang nito, pencil, I can just draw whatever. Tapos it auto makes it nice looking. So, nakita ninyo parang may mga jagged edges siya. Pero sinusmoothen siya ng Figma mismo. Pen tool is just like your average pen tool, sa vector tool sa Photoshop or sa kung saan man. Yun. And ayan. Stop, stop, stop recording. Ay, rotating that thing. Okay, ginawa ng component. Wait lang. Okay, text tool, meron din dito. May hand tool for moving the canvas around, and then comments. Okay, sige. So, tapos, so let's go into this, whatever this is. So, let's make the cake a component. So, sige, I will now talk about components and papakita ko na rin yung magic of auto layout and variants dito. So, kasi I'm thinking also of doing this just to showcase to people here kung ano nga yung kakayahan niya and actually how easy it could be for you to like build stuff from scratch if you just know how to use auto layout and variants. And I do that kasi a lot na now dahil wow, Sam. Hello, Sam. It's okay. Ayan. So, for example, balik ako dito sa mock-up thingy ko. Nung ginawa ko 'to, it was a mix of, okay, gumawa ako ng element. Tapos after that, kung paulit-ulit na siya, ito yung for example, yung components page ko. Yun pala, yung nandito sa may side, merong layers at may assets na tab. Assets is just for yung components. Layers is, well, yun, you guessed it, for your layers dito sa mismong file. And dun sa taas ng layers dito sa ilalim, makikita nyo may pages. That's just like different pages for your file. So, yun. How it's going, Kemil. Okay. Yan. Balik ako dito sa example file ko. So, ito yung prototype components ko na ginawa ko for the project that I was working on. So, eto, lahat to, mukha na siyang marami, pero, I mean, well, marami talaga siya. Pero nag-start ito from wala and nakatulong ng super yung yung auto layout, pati yung variants kasi ang bilis lang. So, kung kunyari, gagawin ko tong cake na to. So, manghihiram lang ako ng isang cake. Kuha ko dito sa tabi. Tapos ilalagay ko siya sa frame. Ayan, so ilagay ko siya sa ayan. Tapos yung ginawa ko is pinlik ko tong resize to fit. So that means yung frame, it will resize to whatever is inside dito sa frame na to. By the way, if you want to follow specific people on the file, um, puwede ninyong i-click yung dun sa may upper right, tapos puwede ninyong i-click kung yung mga mukha nila. So, kunyari ako, gusto mo i-follow yung ginagawa ko, you can click my face. If you wanna follow someone like si Ray, kunyari, puwede ko i-click tapos makikita ko na tuloy kung ano yung ginagawa niya, ano yung kini-click niya, ano yung ine-edit niya. This is useful for people who are checking, on your stuff.
or if you want to check other people's stuff, or ayun, parang puwede niyo na din sabihan yung mga bosses ninyo, puwede na nila ma-check yung ginagawa ninyo kahit hindi sila na over your shoulder. Anyway, I'm not gonna encourage that. So anyway, dito nasa frame na tayo ulit. Gusto natin gayahin 'to. Yung nakita kong ginawa kanina ni I forgot kung sino yung gumawa nun. Ginawa mo is kinlick mo siya tapos ni-rotate tapos nagdoble ka tapos ni-rotate tapos dinoble tapos ni-rotate tapos dinoble tapos ni-rotate. Gawin na lang muna natin yung 4 kick, yung like 4 siya na mabilisan. So, or I don't know, pwede mo kasing gawin is kunyari kinlick ko 'tong frame na 'to, lagyan ko kaagad siya ng auto layout kung alam kong gagawa ako ng grid. Click ko na si auto layout. Tapos eto, dito sa may, um, yung lalabas dun sa menu or sa sidebar, um, magkaka-4 naman na emoji, tangina. Ayan dito na, kunin ninyo na. By the way, pakita ko lang din sa sorry, na-sidetrack lang ako mabilis. Pero habang, oh sige fine. Habang naglo-load yan, balik na lang ako dito. Papakita ko kung saan yung mga emojis. Yes, nire-record siya. Records. Yes. So, okay. So, balik dun sa frame, papakita ko yung auto layout. So, ngayon, dito, pinapakita nito, anong direction mo gusto pumunta si elements within the frame. So, within the auto layouted frame. Na makikita ninyo sa layers panel, ngayon, dalawang square siya or dalawang rectangle siya na nakapatong. If I click this right arrow key, like right arrow dito, it now turns into, stop distracting me. Oh, ikaw magagawa kayo ng stuff. Wag dito sa frame ko. I'm gonna move away. Ano ba? Mamaya na. Makikita yan. Wag nag-zoom out naman ako. Makikita ko kayo lahat. Mamaya na. Teka, nagtuturo ako ng auto layout. Okay. So, dito, makikita ninyo na kapag kinik ko yung right arrow key, magiging magkatabi na siya na rectangles. Kasi nga, ibig sabihin, papunta na doon sa from left to right na yung mga elements. In this case, this kek face. Okay. Tapos, this one just means ano yung spacing between the frames. Ito, padding around the item. So, padding around this thing. So, if I duplicate this, I know. La, kasi yung nangyari, yung fail niya, nawala ako dahil sa new bike day. Okay. Richard is recording. Yung nickname. Okay, it's okay, Sam. So, sige, wait. Palitan ko lang yung fill. New, parang, fun fact, if you paste some images into a frame, it can make it the background image. So, wait lang. Let me just fix that real quick. Okay, no big deal. New bike day kasi. It's a new bike day for Sam. Let us congratulate her. Ayan. Ayan. So, ngayon, I have an image. Kaya pala wala siyang laman dun sa frame. And I'll put this here. It's may kita ninyo, may parang line. So, that just means, okay, gusto mo bang ilagay siya dyan? Tapos, this makes sense na yon if you like duplicate something and then you try to put something again. So, may kita ninyo na may line na naman. It means dun siya mapupunta sa tabi niya. If it's yung frame na to, yung parent frame, papunta from left to right or horizontal direction, pero kung gusto mo pa vertical, hindi mo siya malalagay doon sa tabi. Instead, it's up or down. So, ngayon, malalagay ko siya dito. Tapos, it's now evenly spaced out at 10 pixels and then the thingy also has padding of 10. So, alam mo yun, parang nag-code ka na, pero visually. Well, somewhat like that. So, if you think in that way, pwede mo na siya magawa kaagad ng ganito. Tapos, pwede mo din ma-change yung direction ng ganun ng kabilis. Kahit gaano pa karami yan. So, you have a kek train here. If I do this no, vertically, ganun lang. Automatic lang siya mag-aas. Bobo question, ba't di ko makita yung auto layout ko? Do you have yung Figma desktop? Baka kailangan mo mag-update? Or na-click mo ba yung frame? Kailangan mo kasi siyang i-add sa frame. So, pwede ko tong i-remove kasi. Tapos now, chaos can ensue na, ta, parang pag ginanyan ko siya, hindi na siya auto layout ulit. Pero kapag in-auto layout ko to, natagtag lang. Teka, nakagago tong mukha na to. So, ayan. Dadagdagan ko kunyari to ng spacing. Sabihin na natin 69. So, ngayon, it has 69 pixels in between each kek.
If ginawa ko naman dito, nilagay ko, hmm, 80 yung kanyang padding. So ngayon, magiging 80 na kaagad yung ano, yung padding are all around. Pero ikaw siguro iniisip mo, paano kung gusto ko yung sa taas is 80, tapos yung sa gilid is something else. So, pwede mong gawin yon pag kinlik mo dito. Itong, ano ba to? Alignment and padding na tool or like feature dito sa Figma. So, if you click that, may kita mo din na parang merong lines dito. This is just telling you kung saan siya naka-align. Is it aligned to the top and left? Is it aligned to the top and right? Is it aligned sa taas, sa gitna, sa baba, etc. So, ganyan. So, kunyari, ginitna ko lang. So, pag niresize ko tong frame, dun lang siya lahat pupunta. If I made this align top left, it now feeds everything from the top to the left. If it's now from the bottom and the right, dun siya sa bottom magsisimula and then to the right. Pero kunyari, nilit na ako lang muna. Tapos gusto ko palitan, anong number kaya dito? Sabihin na natin 69 na lang din sa taas. 69 sa taas, 69 sa baba. So ngayon, if I fit this, so if I check it, now it's now 69 sa taas at 69 sa baba. And then if I check here, this is 80. If I check here, it's also 80. So, tada! Alam mo yun, like, nakagawa ka na ko kagad ng list of, like, things na magkakamukha sila lahat. Tapos, hindi mo na kailangan na duplicate, tapos i-check mo pa kung ano yung size niya, tapos i-duplicate mo ulit, tapos i-duplicate mo ulit, tapos pag gumawa ka ng frame, parang, yeah, align ko pa siya, titignan ko kung ano yung size niya dito, parang gigit na ako. Hindi mo na kailangan gawin yun. Okay. Tapos, another fun thing is, kung kunyari, um, maraming stuff. So, eto, sorry. Iiwan ko na lang yung cake frame dito. Pakita ko, example ko. Kunyari, balik ako dun sa maayos na, na mga components ko. Papakita ko lang din yung magic of pack. Ba yun ang term? So, kunyari yung input label. Top components. By the way, kung may tanong pala kayo, magsabi lang kayo sa akin. Baka mamaya may parang gusto pala kayo malaman. Kasi medyo informal lang din naman tong discussion ko. Pinapakita ko lang how things work, how things are going. Ayan. So, kunyari ito, kinopya ko lang siya from my professional mock-up from my client. So, ngayon papakita ko, ito yung magic niya. Now, if I'm making an element that is a text field or like a text area field, isipin niyo na parang kung hindi ito naka-auto layout, kailangan mo sige, gawa tayo ng sample. Hindi siya naka-auto layout. Tatanggalin ko lahat ng auto layout. Auto layout remove. Ayan. So, kunyari gusto kong i-resize yung input field ko. Instead of 800 by 300 siya ng width and height, gagawin kong, gusto ko mas maliit na lang yung width niya. So, gagawin ko na lang siya na 500. 500. So, ngayon, kailangan ko pang i-resize to, tapos i-double check ko yung padding dito sa gilid, yung padding sa baba, tapos parang, 24. So, parang, i-adjust ko siya. Tapos, 24 na siya. Meron pang isang thingy na nandun sa malayo, pero hindi siya kita sa frame kasi if for frames, you can clip your content, meaning kung ano yung nakikita lang doon sa area kung saan dapat yung laman yung size ng frame, yun lang yung makikita mo um, sa view mo. Pero if you if you untick this, if you say na don't clip content, you'll still see all of the elements within the frame. Pero, ano ba yan? Gawa nyo? Ay, mga macho men dito. Sino ang mananalo? Ayan. So, balik ako dito. So, dito, makikita ninyo yung laman ng frame, pero pwede mo makita kahit yung mga stuff na lumagpas. Ayan. Pero sige. So, kunyari since nakita ko nandito siya, okay. I-align ko siya sa left and then align ko siya sa, naka-frame, naka-ano pala kasi. Ayan. So, i-adjust ko yung frame, tapos ilalapit ko na lang siya dito, i-align ko dyan. Ayan. Isipin mo, ang dami pang clicks na ginawa-gawa dito. Pero, if you're in auto layout heaven, if you just make this 500, yun na.
tapos na. Wala ka ng gagawa, hindi mo na kailangan ayusin siya, whatever, tapos na siya. Tapos resize na lang, yun ang gagawin niyo. So, yun, ang magic niya. So, parang gumawa lang, hindi mo na kailangan isipin yung, um, tawag dito, yung setup mo. Pero it does need a lot of setup. So, ito yung ginawa ko. Yung parent neto, so if you're, for example, you're making an input field na text area, tas meron siyang label, tas meron siyang description, tas meron siyang, ano ba tawag dito? Character count, and then another a field, and then may ano tawag dito? May placeholder siya. What you do is, yung parent niya, or yung nag-encapsulate yung frame na nandun lahat ng laman niya, dapat naka-auto layout siya, tapos pababa. Kasi nga, you want everything to just flow properly. So, you want everything to have a 8 na spacing. Tapos, yung ginagay ko dito na padding is sa taas at sa baba, it's 16. Tapos, sa left and sa right, 24. So, pag tinignan natin sa inspect, makikita natin yung padding dito is 16, 24, 16, 24. So, parang kapag nagko-code ka, meron din siya yung ditong auto layout, may flex. Pag tinype mo siya sa CSS or, well, ang familiar ako is CSS. So, ganyan lang siya, padding 16, 24. Ayun. Wow. Wow! Okay. Tapos, after that, since na-setup mo na yung, tawag dito, yung frame mo as, naka-auto layout, so, pag naglagay ka ng stuff dito sa loob, it will just flow properly. Now, you go to your, label muna. Sige, puntahan natin yung label. Yung ginawa ko dun sa label, and this is something that as far as I know, confuse other people pa. Um, So, ito yung label ko, 'di ba? This is like a text field na, by the way, the text fields here work like this. So, this is text. So, this is text. And right now, whenever I type here, tuloy-tuloy lang siya. So, ibig sabihin, yung parang border box thingy na nagsasurround doon sa frame na, well, frame tuloy, surround dito sa text na to, it will resize based on the width of the text it contains. If, for example, gusto kong sabihin dito, tignan niyo dito sa sidebar, dito kasi yung naka-auto width. If gusto ko kunyari, 'di ba pag sa mga text area, kailangan may set ano lang siya, width lang siya. So, gusto mo na ano bang size nito? Kunyari size 400 lang. So, ise-set ko yung width nito to 400. Ang mangyayari is, magche-change tong text field na 'to from auto width, so mag-o-adjust yung width niya, to auto height. Ibig sabihin, mag-go-grow na lang yung text vertically instead of horizontally. So, kapag inabot nito yung dulo, so kunwari ganyan, pag umabot na siya dun sa dulo, it goes to the next line. So, paragraph, parang sa Word doc, kapag gumawa ka ng Word doc, tapos lumagpas na siya dun sa pages mo, magma-next line na siya. So, tada! Tcha-chan! Dadadadadadadadada, ayan. So, nag-ano na siya, tutuloy-tuloy lang siya. Pero kung kunyari, I don't remember where this particular usage is useful kasi I rarely use it. But if you want to fix the size of this text field, you can also do so. Nandito lang siya. Ayan. So, yung fix size nandito. Okay. Next is also meron din dito parang yung usual alignment, and then this one is vertical alignment. So, ito horizontal, ito vertical. Tapos, nandito din yung mga fonts. By the way, yung fonts na sa Figma is automatically, anong tawag doon? Google Fonts. So, you don't even have to install like a shit ton of fonts if you wanna do stuff, fancy stuff. Ano ba dito? Yung bago ng katatawa-tawa dito sa na text is lobster. I don't like this text. It looks so obnoxious. Pero it also looks nice. Pero ayun, nandito siya. Pero you can also use your desktop font sa Figma. Oh, lobster. Kakasabi ko lang, lobster siya. Yes, it's lobster. This is lobster. Ayan. Tapos, pwedeng mangyari is, if you want, like, fonts that you've installed on your computer, it can also be loaded using either the desktop app, or you can install something sa Figma. You can install something sa Figma. Where, where did you do that? Or,
Hindi, wala. Hindi ko na alam, hindi ko alam kung saan titignan. Ang tagal ko nang hindi ginawa yan eh. Ayan, wingdings. Papyrus. Ayan, papyrus. Wala kasi siya sa Google Fonts, pero nasa computer ko siya. So, nandito yung font. Tapos, wingdings. Ay, ah, email. Ay, hindi. Mail. Okay. Anyway, this is text. Okay, balik ako dun sa ginagawa ko. Ano yung ginagawa ko? Lobster. Yan. So, yan yung text field. So, balik ako dito sa sinasabi kong input um, text area field singi ko. Um, ang ginawa ko tuloy is dito, so naka-auto layout to. Yung text, ayun, ito pala yung na-explain ko, yung label, ginawa ko, it now resizes based on the width of the container. So, if this wasn't in fill container, naka-fixed width siya. So, it just follows whatever you set it with. So, kung kunyari in-auto width ko siya, it means this will grow horizontally rather up until, I think, umabot sa dulo. So, ayan. So, lalagpas siya. If hindi ko ginawa yan, sinabi ko na, gusto ko fixed yung width niya. So, mag-auto height. So, mag-grow na lang siya vertically. Di ganyan yan lalabas. Pero that's not what, I mean, I would like to think na hindi yan yung ina-assume mo ninyo mangyayari sa input labels ninyo kapag gumagawa kayo ng input label in real life pag nagko-code kayo. So, nangyayari is, since ito yung label niya for this text field, it now follows yung width nito. So, I'm gonna set this from fixed width, meaning fixed yung width niya, and make it to fill container. And then now, the border box or yung border box ng mismong text, it automatically fills in whatever space is there. You don't have to think about it anymore. Ganon din dito. Dito naman, yung sa label to, it's another frame kasi if I remove this from the frame, this is what's gonna happen. Kasi these are two different things. So, ngayon, ang mangyayari is it's gonna count it as two different things, isa-space out niya. Ang alam lang kasi ni Figma at the moment with auto layout, it's all one direction only. So, disband sila, no? The joke lang. Okay. So, balik ako dun sa naka-frame siya. Ngayon, yung ginawa ko, para may isang row ko sila, gumawa ako ulit ako ng frame, tapos nilagay ko doon sa loob yung count, pati yung helper text na nilalagay ko dito. Tapos ito din, naka-auto layout din siya. So, meron din nagtanong before, I forgot ko sino nagtanong, I think si Moimra yun. Is there parang, can you do auto layout too much? Ang sagot ko dun is no. Kasi, well, unless like naguluhad ka na. Pero, ako kasi, kunyari, ayun, ito naka-auto layout, tapos ito din naka-auto layout. So, like, everything is auto layouted kasi, excuse me, it all just makes it easier kasi it's all just in one direction anyway. So, ayun. So, anyway, dito, makikita mo na, this one should grow based on the text up to a certain point kasi you still have your tawag dito, you still have your text field or rather yung text yung count mo, character count mo. So, 'di ba usually kapag yung character count sa mga ganito, nandiyan lang siya every time. Tapos kung kunyari ginamit ko siya in example ko, what's that? Auto layout for life. Yes. So, pag kunyari ginamit ko siya, this will, kunyari, be 500 by 500. Tapos yung blurb ko about the project is whatever. Ah! Tingnan mo, hindi siya nakaayos. So, dapat this one is not dapat this isn't hog contents. Dapat it's fill container. Ayan. Pero this one, ayusin ko na tuloy. Gagawin ko siyang auto height. Pero biglang ganun yung nangyari. So sige, let's just fix that real quick. Ayan. So hug contents. So, yan. If you want na nag-a-adjust yung size niya, that's what you do. So, yun din. Pag nag-auto layout ka, ang bilis mo lang din tuloy na i-figure out ano ba yung mali. Instead of like adjust ka na lang. You just have to adjust something dito. It's just a matter of something in the resizing minsan nagkamali. Tapos from there,
naayos mo na siya. This is useful if you're editing components kasi if I go back to my file, this is actually a component in my file. So ngayon, I can just reuse this ng paulit-ulit dun sa file ko. Pero I mean, sometimes it's faster if you just adjust it yourself. Pero yun, in the case of kung paulit-ulit nga yung mga stuff mo, di madali lang siya na i-edit, edit once, and then not worry about it anymore again. Then for the other elements. Okay, sige. Tapos, balik ako dito. Yung pinapakita ko pala dito yun, 'di ba nag-fill container siya. Yung isa naman is hug content. So, buti pala sa Figma nag-hug sila, no? Happy Valentine's Day sa mga taon dyan. Sana may i-hug kayo. Kung wala kayong i-hug, eto na lang yung contents na lang yung i-hug ninyo. So, ayan. Yung ibig sabihin ng hug contents is really just follow yung size nung content mo. Ayan. So, since ito naka-hug contents, it just means this box, this blue box, hugs the 500 by 500 na text. If it's not hug contents and instead it's fill container, it means, okay, I will fill the container. I'm gonna be like water. I'm gonna get everything there. So, hindi. So, babalik ko siya dyan. Tapos, pag fixed width, yun, fixed width is fixed width. It's, or fixed height, depende. Kasi, this one is fixed height, ito naman is fixed width, so, yun lang. Then yun. Tapos ito, describe your project. Dito, ginawa ko na lang siya na hug contents kasi, actually, dapat ito, naka-fill container din. Tapos, kasi yung sa input, yun dun sa mga text area, minsan, 'pag lumagpas yung text mo, puwedeng ang dami-dami ng text pero na-cut off na siya sa screen. Yan. So, ayun, that's stuff about auto layout ng mabilisan. Oops, sorry Jelvin. Dinelete ko yung thing na ginawa ko. Okay. So that's auto layout. Another thing that you can do in Figma is may variants. So sige, let's just go to variants real quick. I'll just copy this one in particular. So I'll just first I'll show Hmm. Yeah, sige, I'll just copy this and put this here. Yan. So this is now variants, talking about variants. Ay wait, may questions ba kayo sa auto layout? Na did it overwhelm you? Mamaya yung papakita ko other than variants is yung mga stuff with frames na parang you can do scrolling para mapakita ninyo. Pwede ko bang mapakita? Meron ba akong ano dito, sample na ah, meron ba akong sample dito? Nope. Remove from recent. This one. Ito, yung meron akong app dati na ginawa. Oh my God, dapat di niya nakikita yan. Ayan, okay. Anyway, yan. Sige, so anyway, mamaya. So, kung wala kayong tanong, sige, I'll go into variants. Variants naman, it's just as it is. Your variants for your component. So, for people who are not familiar with components, that's just like symbols in Sketch. And I'm not sure anong tawag sa kanya sa Adobe XD. Is it also symbols or is it also components? Basta yung equivalent nun sa XD, I don't know. Oh, tapos, sino yun? Ariel. Okay, hello. So, ang variant, yung variant is just like a bunch of copies of your component. Tapos, may pinagkaiba lang siya. So, dati ginagawa ito, i-copy ko lang. I-remove ko lang siya dun sa kanyang connect sa component na to. Dati, this one is done like nav item selected. So, may slash. Yung slash na yan, yung forward slash na yan, that means parang ginugroup mo siya sa nandito sa may left side. So, ibig sabihin ng nav item. Ay, wait nga lang. Ay, shit. Putang. Okay, wait lang. Lalakihan ko nga yung size nung interface ko para kita ninyo yung pinagtuturo-turo ko. Ayan. Ayan. Kung kita niyo na, dito, yung kung ano yung nandito sa may left side, yan yung grouping niya. So, parang um, yan yung folder.
Tapos itong nasa right, kung ano yung parang instance niya or like, okay, it's a nav item. Ano yung state niya? Selected. Ano yung nav item? Default. So, yun yung dating ginagawa natin na grouping. Pero now, with variants, I will go back to this. Nangyari tuloy is, first, I make this, okay, sige, wait. I will now, ano lang, do it from scratch lang, for example. So, kunyari yung ginawa ko muna is this one, yung nav item na nakaselect. Kasi yan yung mas madali magtanggal kaysa magdagdag sa, at least for stuff like this sa Figma. So, kunyari, nakaset yung nav item na to, igagawin ko siyang component. This is the create component na tool dito sa taas. Kinik ko siya. Ngayon, dito sa side, lalabas na, oh, it's now a component. Tapos, gusto ko siyang i-duplicate. Gagawa ko ng bago sa kanya. Tapos, i-detach ko siya sa instance kasi papalitan ko yung mga stuff niya. So, gagawin ko siya na parang, wala siyang fill. Palitan ko yung kulay. Palitan ko yung kulay nito. Ano ba yan? Ito pala. Palitan ko yung kulay. Ay! Hindi siya nagpalit ng kulay. Ayan. So, then, yan. Tapos, pwede ko ni-select pareho. Well, gagawin ko rin siyang component. Select ko siya pareho. And then, may kita natin dito sa gilid, merong combine as variants. So, if I do that, it means, oh, shit. I-hide ko pala to. Hide. Yan. Combine as variants. Ngayon, ang mangyayari, ang bilis nung nangyayari, 'di ba? So, yung yung pag-combine as variants, it just tells Figma na, okay, these two are related, but they're not exactly the same. Kind of like siblings, I would like to assume. So, pag kinombine mo siya as variants, ngayon, Figma will now group it together into a frame. Tapos, sasabihin niya na dito sa loob, this is the nav item na may variant property 1 default. Etong dito sa side. Tapos, pwede mo siyang iset doon sa parent na frame dito, yung nagsusurround sa kanya. Pwede mong palitan yung name ng property. So, kunyari, papalitan ko dito. State. Sabihin natin, state. Tapos, right now, there's just one parang variant of the property state. Pwede kong palitan to, instead of default, gagawin ko siyang state. Well, yun pala, the state is default. So, ito yon. Pag ito, gusto ko siyang sabihin na, hindi siya default. Sinasabi din ni Figma na parang, may mga properties and values dito na conflicting. Kasi, ano dito yung default? Hindi ko alam. So, ngayon, ang gagawin ko is, papalitan ko yung pangalan ng variant nito sa state property. Instead of default, sabihin ko, selected. Pag ginawa ko yan, pagpunta ko ulit dun sa frame, sa parent frame, may kita ko ngayon, dalawa na siya. State niya is either default or selected. May kita natin din dito sa naming niya is ganito na yung ginawa ni Figma. So, may state equals default. Dito, state is equal to selected. Tapos, pwede yan madagdagan pa kung kunyari, may other, gusto mo pa may other properties ka pa. So, I'll just go into the file that I made before para mapakita ko na lang yung sample na yon. Saan ba yun? To. So, dito sa button component ko, I have two properties. I have the state, which is either active, disabled, remove, or default, or type. Text lang siya, icon ba siya, or may text and icon siya. This is not the best case scenario, the best practice. This was me making this in like one night, one day for the client para lang meron lang akong nakasetup na components. So, this could be done better, I guess. Pero this is also something that worked for me if ever you would like to apply it to yourself. So, ito, meron ako. Kasi napansin ko, meron akong active state. So, that's the matingkad na blue. So, this one. So, 1, 2, 3. Tapos, meron na akong disabled state. That's the gray. Tama ba? Oo, that's the gray. I think. Tama ba? Tama. And then disabled pala yun. Ito pala yung default. Okay, fuck. Ito, yung default is yung light blue. So, 1, 2, 3. Tapos, dito sa label na to, ito yung remove na, tinawag ko siyang remove kasi red siya. Usually, ito lang yung ginagamitan ko niyan for it. Pero, nilagyan ko na lang din ng capacity yung, like, ng possibility na baka kailanganin ko yung red na state, remove the state for like text
only types na buttons or text and icon types. So, yun, dito siya. And then ito, disabled. Tapos, ngayon, pwede kong iset nga na parang ito, text, same lang 'to, 1, 2, 3, same lang yung type niya, pero iba-iba yung state. Dito, same din yung icon, type niya, pero different yung sa state din. Gano'n lang din. So, parang it gives you this chance to like make your components like more, anong tawag dito? More, oh, ba't may nagho-holding hands? Nagho-holding hands silang dalawa. Oh my God, I will go away. Oh my God, ano yung ginawa? May angel na dito. Ano 'to, be not afraid. Okay, sige. Wings. Okay, oh my God. Ano ba yan? So, ito ay isang component na ginawa ata ni Jelvin or ewan ko kung sino. So, now you can see how you can make animations in, in Figma. I-record mo lang 'to. Lumilipad na tuloy ang angel natin. The biblically accurate angel. Okay. So, another thing. Ano pa ba? Ano 'to? Ah, okay. Grabe. Sana puwede natin well, nare-record naman 'to ngayon. Nakikita natin yung mga nangyayari. Okay, another scene, ano pa ba? Ay wait, sige. Ayun, so yun lang yung variants kanina na pinakita ko. Eto another scene. Wait. Okay. Eto puwede kong i-demo. Ayun pala kung may tanong kayo, magsabi lang kayo sa'kin. Flap those wings or kung may gusto kayong iba kong pag-usapan. Kasi essentially parang sama-sama lang din naman 'to of people. How to use grids, nani grids. Grids in how in what sense? Like yung grids na ano, layout grid? What it for? Yung grid. So eto, so sige, so pakita ko muna yung layout grid. So yung layout grid, this is from the days of mga bootstrap 12 column shit or whatever. You can set like dito instead of grid and put like columns. Tapos ngayon may column ka, ilagay mo, gusto ko 12 columns. Tapos gusto ko lagyan ng um, stretch. Eto yung column, what it for? Ano tong font na to? I'm fell? Uy, pahingi naman ng font na yan. This is cool. Okay, balik ako doon sa grids. So, dito ko lang nakita. Yun ba yun? Gusto sabihin mo? Yes. Nice. Okay. Dito, dito ko lang din nahanap. Okay. Ayan. Yung grids, eto lang siya. Nagka-NFT bigla. Ano yung NFT? Ano yung NFT? Is this lost? Oh my God. Di ba dapat dalawa-dalawa? Hindi. Oo nga pala. Never mind. Non-fungible token. Crypto-fem. Malaki bid nun pagkapasok sa super. Okay. Grabe. Biblically accurate Pepe. Pepe Angel. Grabe. Ayan. Those are the things that you can do with Figma. Make biblically accurate angels. Okay. Balik ako dito sa frame. Ito, yung types dito sa column, pwede mong either i-stretch siya. So, ibig sabihin, if fill niya yung space ng frame. So, pag ni-resize ko to, magbabago din yung size ng column. If I don't set it to stretch and instead set it left, right, or center, kunyari left, that means you have to to say what ano yung width mo. So, sabihin natin yung width nito, it's in pixels. Kaya gusto ko 69. So, ngayon, yan na. Ito, tigi-isang column na to. Tama, column. This is now 69 na width. So, yung height niya is whatever yung height ng frame. Same thing ito with, with rows. It's just on a different dimension or a different perspective. I don't, plane. Ayan, different plane lang siya. Yung offset naman, i-offset mo tong buong uh, column group na to how many pixels from, I think this is automatically from the left. So, sabihin natin lalakihan ko to. Wait, palitan ko lang yung kulay. Ayan. Ayan. Tapos, gawin kong 20.
So kung naka-left 'to, lakihan lang natin yung right. Ah, offset. Ayan, so this one tuloy is 420 from the left. So kung yung grid mo is naka-type, yung type niya is coming from the left, tapos nilagyan mo siya ng offset, the offset will say how many pixels do you want it offset from the left. If this is set to the right, it's how many pixels siya offset from the right. So pag center, I just don't know how that will work, but I guess let's try to see. Fuck. Galing muna natin. Okay, I don't understand how it works if it's in center, but I guess that's just saying na parang, okay, from this, hindi, sa center nawawala yung offset. Okay, so wala na siyang pake kasi nga it's automatically in the middle. So, yun. Ito namang gutter, the gutter is the spaces in between the columns. So, if I change this to 8, magiging masikip siya. If I change this to 420, magsi-space out siya ng super duper. So, yeah. So, yun naman yung gutter. So, yun ba, nasagot ko ba yung tanong mo, Wancho? Hindi ko alam. It's a, ayan, eto pala. I will now show you how does it relate to responsiveness. What do you mean? Well, I guess it can help you in terms of if you're designing for a desktop, ito yung grids niya. Tapos kapag mobile, ito yung grids niya. Pero sige, type mo lang muna yung ano mo. Type mo lang muna yung tanong mo. Kita ko pala paano kayo pwedeng mag-copy-paste ng something na mabilisan lang. Tapos ipe-paste ninyo siya sa chat. So kung kunyari, babalik ako dito. Ano yun? Yan itong Slex ko. Lagay ko siya dito ulit. Yeah. Wait, sorry, nawala yung tanong mo. Ano yung tanong mo? Like, how do you relate it to, habang nagta-type ka kasi kinuha ko lang. Like, pag nagpapalit ng screen. Ah, edi, ah, de, web to mobile. Pwede mong igamit, ah, ano din, auto layout doon. Pero if you're gonna design something kasi for different resolutions, the best case scenario there is you make a design for the desktop view, and then you also make a design for the mobile view. Yung grids in particular, these are just for layout purposes. Hindi siya necessarily for responsiveness. Kasi, kunyari, balik ako. Kunyari, ito. This is desktop. If I put this in mobile, ang mangyayari is, I'll just duplicate everything. Oh my fucking god, what did I do? Just duplicate everything. Tapos, i-move ko na lang din tong mga nasa, ayan, i-space out ko lang. Ito, instead of like pag nagpapalit screens, okay, yeah. Ito yung sa desktop. So, kunin ko lang to. Desktop. Try checking out breakpoints. O sabi ni Jelvin, check out breakpoints. Meron bang breakpoints sa Figma? Plug-in post. So plug-in post. So, sige, let's go to community. Let's all go together. Let's look for breakpoint. Ay, oh my fucking god, comments are here. You can comment on Figma community files now. What was I talking about? Breakpoints. So, ayan, ito yung sinasabi ni Jelvin. Install ko lang. So, ngayon, may plugin ako. You have to set up the pages and configure the breakpoints. So, sige. Subukan natin to ngayon. So, gawa ng desktop. Tapos, what's gonna happen? Running breakpoints. Ayun.
Oh my God, may join the beta, what eh. Welcome. It's not welcome, it's welcome. Okay. Sige. Kaya na mag-explore nun on your own kasi medyo naging off tuloy ako dun sa pag sali sa bagong plugin. But yan, essentially, ito, welcome ko ba? Welcome Rotonda. Pero essentially, this one, it's okay. Eto, kung gusto mo lang siya gawin na mobile, edi gawin mo, i-set up mo yung mga elements mo in such a way na madali lang siyang i-move. Ang tawag dito, madali lang siyang i-translate rather from desktop to mobile. So this one, kunyari, auto layout, gaganyan ko siya. Oh my God, nasira yung thingy. So, eto, gagawin ko siya. 8, ay hindi. Alam mo, tignan mo tuloy na bobo yung kasi hindi to, putang ina, kasi hindi siya naka, ano yun? Hindi siya naka-component. So, gagana lang to kapag nandun sa file mismo. So, wait, question. Yung question ba is anong kinalaman ng grid? Actually, yun din. Medyo na-weirdoan din ako doon sa question. Hindi ko lang sure kung ano yung mismong question. Type mo lang ano. Or but kaya mo ba magsalita, Wancho? Baka mas madali sa'yo kung masabi mo siya. Mobile Legends. Bang, bang. Noto song. Question is anong kinalaman ng grid? Yon? Yan sabi ni Wancho. Ayan, may gumagawa si Jelvin dito sa gilid. Ito, oh. So, copy ko lang to. Didelete ko naman to kaagad. So, yung aking desktop, gagawin ko siya sa mobile. Shit. I need to set it up sa mismong gagawa ko ng gagawa ako ng bagong input. Dito. Gawa ko ng bagong variant. Tapos, eto, gawin ko siyang pag ganyan. At hindi ito nagre-resize. Yo, resize. Sorry, magulo question. It's okay. Yan. And then, um, hmm, okay, nasira siya. So, I have no, hindi ko siya ma-figure out ngayon. Pero sige, ayan. Sa auto layout makes it easier. Ano yung, what's this? There is no breakpoint. Ito, nagde-demo si Jelvin ngayon. Sige, click natin yung mukha niya. Oh, ayan. Makikita natin ginagawa niya. So, yung ginawa nung plugin, siya yung naggawa nung ito. Adaptive layout. Adaptive layout. Resize at ruler. Yung ruler. Yun. Wow, that's so cool! That's so cool! So, dinedetect lang ng plugin mismo pag niresize mo na siya. Oh my God, amazing! Pag niresize mo siya. Amazing! Amazing! Wow! Okay, sige, fine. Subukan ko yung putang inang yan. Yung putang inang mapa-join the beta na yan. Okay, sige. Okay. Sige. Another thing, ayan, balik ako dito. Design. Oh, galing. Galing naman ng design na to. Sino gumawa ito? Tangina, ang galing. Damn, son. Ito. This is how you copy and paste shit from Figma and then paste it in Discord. So, kukunin ko yung angel ninyo. Kakopy ko yan. Siguro tanggalin ko tong mga Jojo kasi iba naman. Oh my God! No! Kunin ko to. At itong be not afraid. Copy ko lang. Ayan. So, this is now the accurate pep. And then, I will put it in a frame. Oh my God. Nawala yung iba. Ayan. I-put ko lang siya inside. Tapos, tanggalin ko lang yung fill para 3D siya. Bakit ang laki na? So, siguro ganyan. Fit ko lang siya. Tapos, I can right-click. This is, by the way, only in the desktop app. If you try this on the browser, hindi mo makikita to. So, I will, hey, wag niyo mo nang galawin. Stop making it fly. Wait lang. Copy ko. Copy as PNG.
you don't even have to save na the file tuloy. Okay, so now, then I will paste it in the chat. Tiyanan! Teka. Ayan, nag-upload lang kasi malaki yung angel. Malaki siya. Ayan, so sinend ko na. Tanan! That's the angel. You didn't even have to make yan, you didn't even have to make, like, i-export nyo pa siya, isa-save nyo pa siya, or whatever. Alam mo yun, parang, yan, potanaw ko lang napanood yung live vid ng ano. Ngayon. So, kanina nakikinig sa'kin na nagsasalita ta's di mo alam kung ano yung pinag-uusapan ko. Nalaman mo lang yung copy as PNG. Yes, that's why. That's why I can make, like, edits like this ng mabilis. Kasi kunyari, ang order ko bulalo. Tapos I can just put shit together and then tanan! Yung meme. Oh my God, anong ginagawa ninyo? Ayan, o sige, mag-sample kayo. Kung wala pa kayong desktop app, you can download it now. Pero if pakita mo yung memes folder ng Tambayan 404. Yung memes folder na 'to ano, ayun ito, yung emojis yung ano, ito ito yung memes. Ayan, 404 shopping, nandito yung spare nitro boosts Putang please. ina, nandiyan ako, eh. Dito yung kay Sam. Sam, gusto ko mag-setup ng Manila CSS line meetup. Tapos Tambayan 404. Ayan, tapos ayan, Yung no. spot ni Sam, yung spot ni Sam Ayan, No! dito. What a great use for this software. Ay, by the way, eto pala. So, I guess since nandito na 'to, wait, sige, si Pepito my friend na lang. Ay, wait, oh my God. Ano na pala 'yan. Kunin ko yung kanyang frame, copy ko. Eto pala, another thing pala. So wait, balik ako dun sa file mismo. Kunin natin si Pepito my friend. I will put it here. Ayan, si Pepito my friend. So, it's an image, right? If you want to make something similar, so kunyari may frame ka. So, I'll make a frame. Tapos, nandito siya. Tapos, teka, yung putang. Yan. Remove BG na ba yan? Mamaya pa yung remove BG. Pero actually, pwede na rin. So, sige. Kunin ko muna to. Sige, try ko yung remove BG. Ito yung plugin na, excuse me, na gusto ko. Pero kasi minsan hindi siya gumagana. So, for remove BG, plugin, remove BG. You have to go to remove.bg, I think. And then ayan, remove BG website. Tapos you need to get an API key. Oh my God, pinakita ko yung API key ko. Shit. Pero, madali lang naman yan. Like, you can just change and other things. Pag type ko remove BG run, it should remove the BG. Ta-da! It's now transparent, my friend. My friend is now transparent. Ayan, chanan. Okay. Pero sometimes it needs like a bigger space of like white space or blank space around it para ma-remove siya. Kasi sometimes, kunyari yung sa image ni Sam, hindi siya gumana, kinailangan ko lagyan ng space and then ganun ulit. Ano to? Ah, yun pala isa pang meme na gusto ko gawin. Yun. Ayan. Ayan Ang si Sam. puta, na-AFK lang ako saglit. Ayan, wait. Wait. Saan ko to? Wala pala siyang, Ina. ay, binayaran ko ba yun? Yeah, kasi may price siya. Shit, nawala tuloy yung, ayan. Yun pala yung original. Oo. Ayan. Fuck. Hindi kasi you know what? I will do this. Chinen. O, diba? Tapos, shortcut is Control-Shift-C if you're mahilig sa wala siyang bayad kapag certain amount of times mo lang ata siya ginagawa. Pero I forget. I don't know if I paid for it. Pero ayan. Chinen. Ayan. Meme.
Low quality, top tier OC meme. Ayan, ano nga yung ginagawa ko? Yung i-explain ko, copy with copy properties. So, wait. So, ito, if you want to copy properties, so kunyari ito, sabihin natin ito, you want to copy the image, um, you can just like right click, copy paste, copy properties. Tapos, if you paste it, it just puts whatever is in the fill and then puts it in the frame that you wanted. So, I do that a lot with the water cooler sessions images. Kasi this one, so kung kunyari, ito, sample lang. Sample. So, ay puta. Sample. So, kunyari gumagawa ako ng bagong water cooler session na image. Gagawin ko is, okay, so blah, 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 blah. By the way, this is a component, hehehe, para mas ano, mabilis. So, naglagay ako ng image. So, kunyari, pinaste ko dito si, yan. Ang ina. Hindi. Eto pala, ayan, okay. Yung nangyayari kasi dito pala is meron kasing may ang tawag dito, meron akong fill dito. If I wanted to get the same exact properties here and put it in the next, in another file, in another frame. If I do that, kunyari, copy properties, and then I paste properties, which is Control Alt C or Control Alt V. It just gets whatever properties there is here, and that means that's the fill, that's the stroke, and that's the effects then. So, dito, pakita ko din pala yung effects later. Kukunin niya from the original element and nilalagay niya sa isang element. Okay, balik ako dito. I saw, says the guy who paid Adobe CC. Medyo matino rin naman yung Photoshop na. So, that's how you make memes in Figma. Yes. Tiyanan. Ayan, so gawa na kayo ng memes. What year ang ng CC? Okay, ano pa ba? Um, ay, niyo si Sam! Oh my God! Ang galing nga gumagalaw. Ayan. Eto na, gumawa na kayo ng yung mga local. Kasi i-rotate nyo na yung yung ayan, lumipad na. I-record nyo lang 'to. Tiyanan, you already have your low quality or your fast video. Yung alam mo yung mga yung mga joke time na sa mga Korean, mga K-pop songs na, "How you like that?" Tapos magmo-move-move lang 'to. Tangina. Yeah. Okay, anyway. Ayan, yeah, you can also copy as SVG. So, I skipped it, pero yeah, you can copy as SVG or you can copy as CSS, which essentially it just gets the shit that's here. And then if you copy this as SVG, you essentially get the image of Sam. Figma meme puppetry. We just invented the job. Okay. Ano pa ba? I was supposed to be teaching yung ang tawag dito? Yung sa frames, copy as PNG such, yes. That's how I did that's how I do this actually. Like, pag kinukuha ko lang to, parang hindi ko na siya ina-export. Pero meron din namang exporting. Pero hindi ko na siya dinadaan. I just copy as PNG and then send it sa Tanods and then tapos posters, ganun din sa posters. So, kunyari, may group buy pa rin tayo. So, may interesado dyan na sumama sa batch 2. Magsama lang kayo, punta lang kayo ng interest check. Yan. Ano lang siya ginagawa. I plug. Ayan, ito yung Tambayan session. Yung merch na ginawa ni Richard, pero ewan ko kung ano, no? Ano doon. Mm, mask when? Charot, ganun eh. Mood board, memes. Ay, nako. Because of that Samify. Oh, wala, meron nga palang Samify. Okay. Anyway, sige, balik tayo. At tapos ito pa yung mga emojis. Yay, dito ko ginagawa yan. So, yung Pepito My Friend, dinaan ko yan sa Remove VG. Tapos, eto kailangan kong i-export kasi ina-upload mo siya sa Discord. Pero ayan. Ayan, nandito siya. Tapos eto pala, pag nagtatanggal ako ng mga background, I just use the pen tool, I draw around
the scene. I draw around well, in this case, si Milo. Tapos, gagawin ko siyang mask. So, that's the mask. Dito sa may taas. Okay, bakit nawawala yung mask? Hindi. Kasi Milo Chims pala kasi to. So, wait, let's go there. Dito. Ayan, yung mask. So, pag tinanggal ko kasi yung mask, makikita mo yung background. Pero pag ginawa ko siyang mask, i-clip niya yon based dun sa laman. So, ayan. So, that's what I did with all of the other images here. So, kanya, ito si Milo, tinanggal ko yung mask, ayan yung picture. So, ito, yung si Soju, ganun din. Tapos ito din yung sa, kunyari, ito, yung gulat picture ni Soju. Ayan. Tinrace ko na lang yun sa paligid. Ganun din yung kay Debod. Ayoko nang tignan niya. Ayan. Cute talaga. Cute ng mga emojis natin. Ganun din pala yung ginawa ko kay Patcha. Ginawa ko, nilagyan ko ng tinanggal ko yung BG, tapos dinrawingan ko na lang ng mas maayos, I think. Si Pierce ba yan? Si Pierce ba yun? Saan? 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 Yung blue? Saan blue? Where? Where is Pierce? Oo. Yung blue. Ay, oo. Ito. Si Pierce. Ito. Yung intense titig. Oh, nakita siya sa, ano yan? Ano ang file yun? Saan yun? Was that gap? UX Plus. Oo. Ayan. Tapos ganito din yung Aramina. Ayan. Tine. Kuya Well. UX Plus. Okay, ano pa ba? Ano ginagawa? Yung ginagawa? dapat dapat, oh shit. Bakit? Oh no. Okay. So ngayon alam niyo na kung saan kayo gagawa ng mga animations na mabilis. This will haunt my dreams. Yun na. Ano ba? Wait, may tuturo ako dapat eh. Ito, papakita ko yung prototype ko. Then, babalik mo na sa maayos na mga stuff. So, kunyari, gusto mong matuto maggawa ng scrolling. Ayan. So, this one kasi, this one is a frame. This one is also a frame. And then, this one is scrollable. So, how do you do that? Ito kasi ginawa ko talaga siyang prototype para sa phone ko. If you use Figma Mirror, which is a mobile app sa phone, parang pwede mong ipamukha na kunyari yung phone mo is your Figma app mismo. So, I think yung dimensions nito were based on my actual phone then, which was I would remember it was a OnePlus 6. Excuse me. So, ayun. Ito, this is one frame. Tapos nakalagpas siya. Tapos yung prototype nakalagay is no scroll. Bakit kaya ganun? Pero kasi yung size niya is custom size. So it will automatically make it scrolly. Tapos kasi itong mga to naka-fix to. So yun yung ginawa ko nun. Para magmukha na kunyari sinuscroll mo yung mismong uh, page. Ano pa? May mga tanong pa ba kayo for Figma in particular? Si PJ. Hi, PJ. Gago. Ang cool pa rin nito Putang ina. Ang cool nito. Okay, wait. Sige, mag-break muna tayo or something. Or, ewan ko, 4:30 na eh. I mean, I think I've explained most of the things that might be useful for people here. Unless you want to ask specific questions. I can also recommend some plugins in a bit. Tinom lang ang water. Pa ba? Ayun. Ito yung ano ko. Ito yung plugin list ko. Nakita nyo na naman kanina eh. Ang dami kong plugins. Pero hindi yan lahat ginagamit ko. So, ito, I use this a lot though. Back nung wala pang auto layout. Pero this is now how I make a button. I'll just make a label. Mag API keys na lang. Bweh! Yoko nga. And then just make a label and then I put it in a frame and then I set the frame to auto layout.
and then it will automatically be 10, 10, 10. I will make this 0 kasi wala naman siya talagang anything sa loob. And then I change it to like 12. Ay, naman, like 8 pala dito sa taas. 12, 8, 12. Ay, huh? Ba't ganun? Kasi, hug content. Hmm. Kasi sa center ko siya. Ganun ba kaaliit yung, oo nga, kasi ang laki kasi ng text, ang ina. Okay, edi gagawin kong 59, 69, 420, 420. Ayan, ayan. So now it's proportional. Yan. So, now it's 69, 420. Tapos, this one, I will make it fill container. And then, I will just change this to like 88. 88. Para medyo size naman. Tapos, ito, lagyan ko lang ng roundy corners. Ayun. Ayan na, I have a button na. Tapos, gagawin ko na lang tong whatever color. Tapos, gawing component. Button. Component. Chanen! It's now a component. Tapos, I can just type whatever. Tuloy-tuloy na siya. The button now lives on its own. Tapos, parang, yan. Ano ba ba? Kung eto, explaining na lang siguro, if you have the paid version of Figma, it has an unlimited version history for paid teams. Pero if not, you just have the 30-day version history. Tapos pwede mo siyang balik-balikan. Nice green. Parang pang green apples. Ano to? Oh, magawa ngayon ng challenge na na screen, na dashboard si PJ. Ano pa bang pwede kong dito? Share. Tapos, move to project. Ayan, kunyari, ayan. Done na ako dyan. Zoom in, zoom out. Ma'am, you're on the wrong project path. Tataka siya bigla, eh, no? Hala, ba't hindi nakikita ng mga boss ko? Yung assets pala, ayan. Fun fact, if you want to organize your components better, put your components in frames. So, for example, I'll go back to my inaayos na file. Technically, this was in a frame. So, this is in a frame. If I go to assets, I'll see icons. Teka. I just wanna see. Prototype components. So, nakalista siya. Ayun, icons. So, ngayon, naka-organize siya based on, ito yung page na prototype components is in icon. Tapos, this one, nakapangalan na lang siya based on the actual, based on the actual symbol or the component. So, this is a notif, this is a chevron, a caret, collapse, whatever, ganyan, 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 checkbox. Pero, it's all under the icons grouping. Hindi mo na kailangan i-type icon slash notif or icon slash whatever. Like, button, like, element slash button. Kasi now, you can just put buttons together. Tapos, yun na siya. Yan. Ano pa ba? Ano pa ba? May gusto akong gawin dito eh. Yung mata. Babaguhin ko siya. Ah, sige, duplicate ko na lang. Para hindi naman masira yung ginawa kanina. Lalagyan ko ng white. Ano pa ba? May mga tanong pa ba kayo? Kasi, essentially, yun naman din yung mga magagawa sa film. Ah, mukhang tanga. Parang yung agaw face. Sige. Sinunog mo si my friend. Pumipikit yung pumipikit siya. Ano pa ba? Ano to, monkey?
Faya. Ayan. So, choo-choo train. Dami na nating memes dito. From maayos na stuff to memes. And then just chaos. Pagdating dito sa site. uh, we now approach entropy. Are you going to be make puro UA yung impisa? Naging meme sa dulo. Ayun, well, that's like most of it, I guess. Unless may specific questions kayo on how you wanna make things. Um, kung may na-save kayo. Kasi yun lang naman pinakita ko eh. And it's just a chill night. Or, hindi pala night. Afternoon for Figma stuff. Thank you, Ma'am Chi. Wow, may ma'am. Thank you, ma'am, sir. Morning pa lang sa akin. What? What time zone are you in? Is this lost? Faya! May natutunan ba kayo, mga bata? Uy, yung yee asked something. I don't know. Dami ko na learn. Yay! I'm so happy. Yay! Clap, clap. Ito pala. Another recommend plugin. Figma Tetris. Pwede ka maglaro ng Tetris. Ay, okay, never mind. Fine. O nga pala, kailangan mo yung Figma Tetris file and then you can play Figma Tetris. Figmoji is something that is like, if you just need a quick emoji. This is where I got the emojis for this. Ay, puta. What? Putang ina. Okay, ayan. Like, ito, kinuha ko yun dun. Pero, you can also just use Iconify. And this is free. Tapos nandito yung lahat. Mga icon sets. Nandiyan yung emojis, nandiyan yung maps, pwede mong bilhin. Ayun. Chinin. Ayan. So, mga suggestions pa. Okay. Yan. If wala nang ibang may tanong, I'll just be sharing more random stuff until like 5 o'clock and then tapos na yung session, I guess. Unless may mga tanong pa kayo na gusto i-explain natin here. Yan. But yan. Yun na lahat yun. Everything else is now up to you. Just, the sky is the limit or the canvas is the limit. Do I end recording, Chi? Siguro 5 o'clock na lang. Baka kasi biglang may magtanong. Wag mahiyang magtanong. Thanks for the tuts. Now ko lang nalaman may Figma desktop, slow internet probs. Yeah, I think kapag naka-desktop ka, tapos nakabukas na yung file, you'd be able to parang work offline, I think. I'm not sure, but maybe. Parang pwede siya eh. Minsan ginagawa. Pwede din save as .fig for offline work. Yeah. If you go to file, you can save a local copy. Ayun, eto. Yun, pwede offline. Yun. Thanks, Jelvin. Ayun pala, you can also export shit to PDF. So if you need the stuff be in PDF, you can export a page into PDF. So it just gets everything that's here on the screen. Or in the canvas rather pala. Tapos, it puts it in a PDF. Ayan. If you just need particular things though, remove it from the page. That's what I do for my boomer workmates if they need PDF copies of my designs. Yan. Ano pa ba? Yeah. I will treasure this file. Kasi may biblically accurate pepe dito sa may boomer workmates talaga. Totoo, boomers can't open PDF. No, marunong na sila, natuto na sila. Kaso nga lang PDFs lang yung kaya ng brain power nila, tangina. Hindi sila marunong sa mga, nag-update? Paano yun? Paano kung may nasira? Whatever. Bigla yung thrilling. What? Can you start it on Excel? Yay! Anti-updates ko. Gawin natin tong GIF. Teka, gawin ko yung frame. Para wala yung name. Excel can do anything. Yeah, actually. It can simulate the game of life. Teka, kuha ko ng, dito, lice cap. Teka. Teka, sabihan ko kayo kapag magpa-play na ako.
change window. Ayan, o sige. O go, move the thing. Ayan, downloads. Lol. Move it, move it. 1, 2, 3. Stop. I-upload ko siya dito. Okay. Down. Sana gumana. Oh my God, it worked! It worked! Tada! Dapat lumilipad din siya. Teka. Gawin na niya. Kailangan may gumagalaw ng mata, tapos kailangan may gumagalaw ng Oh. wing. Wait lang. Sige, try nga natin. Life cap. Sige. Ready na. Ready na ba kayo? Gumagana ba? Oh my God, this is so scary. Dapat lumilipad Ayan. Okay, wait. Okay, sige. I will press record. Okay, 3, 2, 1, go. Yan. Sige, lipad-lipad lang. Okay, stop it na. Upload. Saan na yun? Big brain. Ipopost namin to. Water cooler without context. Tapos ito papakita mo. Ang ina. Okay. Ayun. May Jojo pa. Wait, hindi ako. Tweet mo sa official Figma. Asan na yun, no? Asa Figma community advocate, Jelvin. Share natin to sa Nandito ba si Jelvin? Si Jelvin. Paano to gagalaw? Hindi ko gets paano siya gagalaw. Or ito ba yung sinasabi? Ito ba yung sinasabi mo? Yung fire gumagalaw-galaw. Is that yung Jojo text? Ito. Wala. Hindi niya nilagay dito Ito yung kinopy-paste ko sige, lagyan natin. Pero paano yan? Gagalaw ba dapat yan? Ay, pwede yan. Pwede yan i-set up. Sige. Set up natin siya na gumagalaw. Oh, may mga dumagdag. Or i-remove. Itong Jojo. Ayan. Shake mo yung menacing na kanji. Ayan. Gawa natin ng component. Wait. Sige, gawin yung component. Just stay. Okay, fine. Ito yung na-achieve natin as humanity. Thanks again. Okay, magsa-stop na naman to ng 5 at wala nagaguhan na yung ginagawa natin. So, I'm so happy if you learned something today. If it's not something for work, maybe at least something para ma-amuse mo yung sarili ninyo. Ayan! Ayan! Naganda. Ayan, sige, okay. Tulungan niyo na ako. I will record this again. Lights cap. Lalabas sa AliExpress as t-shirt design. Uy, kailangan namin ng dyan Sino yun? Uy, sino yun? Tangina. Sino yung nag-moan? Hala, desk mat. Sino yan? Teka, okay. Wait, ayan, sige, galaw-galawin niya lang. Pati yung ayan, sige. So, record. Press record. Jojo. Okay, 3, 2, 1. Ayan, sige. Just keep moving it. Effort. How many people does it take to make a biblically accurate Pepe Angel? Nag-gif. Yung music talaga yung pasimuno. Ayun, Jojo. Ayan. Si Carding yata. Hindi, si Ray. Si Ray yung biglang nag-queue. Okay, sige. Richard, stop recording mo na. Okay. Si Carding yung nag-moan. Ayan, sige. Kasi bye-bye to the people. Kaya mo si PJ, effort na effort siya dito. Bigyan nga natin siya ng palakpak. Gawa nga